Ayan, magbabike sila. Magbabike sila mga my friend. Ayan. Say hi. Hi guys. So, You're gonna leave, Mark. Told you. saan kayo Followed by papunta? Steven and then Celine. Told you. Ayan. There's Celine in the back. Mark dyan. Say hi. Hi. Nasaan yung mata mo? No. Ayan, paiwan lang ako mga my friend. Dito lang, sa bahay. Nothing yet. Sige, ingat kayo. No, Papa. Hintayin si papa nyo. Ayan. Wait. Can we go now? Nakakita ka ba? Yeah. Mga loko-loko. Ayan yung aking maganda. Ayan. Sick. We look sick. Like with Si hi, ikaw muna. Hi, ikaw. Hi. Go! Mamaya na, hintayin mo si papa. Woo. How do they do it? Maganda na yung panahon, hindi na gaano malamig. What time of rest? 11. We're gonna go around 11. Ayan, ingat kayo. What the? O, ayan naman yung aking boyfriend. Yung aking boyfriend. Ayan, sige, bye-bye. Ingat kayo. Ikot-ikot lang yan sila mga my friend. Ano ba yan? Dumilim. Okay, natapos na kayo. Saan kayo nagpunta? Ayan, natapos na sila mga my friend. Umuwi na. Pagod na si Celine. Pagod na si Maganda. Pagod ka na? Pagod na si Maganda. Can you go somewhere to buy the headphone thing, like the candy thing?